Hello, what's up mga boss? For today's video, gagawa ako ng concrete railing sa Tagalog, Pasumanos. Ipapakita ko sa inyo paano ko gawin. Yung gagawin ko na concrete railing o Pasumanos, hindi na kailangan ng porma at may design siya mga boss. Ipapakita ko sa inyo yung diskarte ko sa paggawa. Unang gagawin mga boss, mag-drawing muna ng pattern. Ang ginamit ko dito mga boss, lapis lang at roller. Wala pa kasi tayong mechanical pencil at triangle mga boss. Pagkatapos mga boss, gupitin yung pattern. At pagkatapos magupit yung pattern mga boss, tupiin yung pattern para magkabilaan yung design. Pagkatapos magupit yung pattern, i-drawing naman sa plain sheet. Pagkatapos madrawing yung pattern, gupitin naman yung plain sheet mga boss. Dapat lihaan niyo yung pattern para makinis yung gagawin yung Pasumanos. Pagkatapos, gagawa naman ninyo ng hawakan at guide yung pattern na ginawa niyo. Ang ginamit ko dito na kahoy, 1/4. Ang gamit ko dito na lagari, parang mapurol na mga boss. Ano sa tingin niyo? Yan mga boss ang guide at hawakan. Kung gusto ninyong gumawa ng ganito, panoorin lang ninyo ng mabuti yung video. Parang mapurol talaga ang lagari mga boss. Ay, nasa na kaya yung mga sponsor sa tools? Magparamdam naman kayo para magka-tools naman ako ng mga magandang tools. Para guminhawa naman yung buhay ko. Ay, hindi pala. Para gumanda yung trabaho ko. Katapos nagawa nyo ng guide at hawakan, gagawa naman kayo ng pattern para sa buhangin para maging halo yung gawin ninyong Pasumanos mga boss. Dapat ang gamitin ninyo, plain sheet pa rin yung pattern. At ngayon natapos na paggawa sa hulmahan mga boss o trahador, ngayon magsisimula na sa paggawa. Ang unang gagawin, magkising muna ng buhangin mga boss. Itong buhangin para maging halo yung sa ilalim ng Pasumanos para yun ang buhusan sa pagkabit. Pagkatapos mapurma yung casing ng buhangin mga boss, maghalo na naman. Ang mix niya sa buhangin at simento, 1:1. Isang simento, 2 buhangin. Ang gamit ko naman ngayon na simento, Apo. Ang brand Apo. Pero hindi ito sponsor sa Apo. Pero Apo, baka naman. At huwag muna ninyong haluin lahat. Kumuha muna kayo ng malabnaw na halo para itapal doon sa buhangin para hindi masira yung casing na buhangin mga boss. Dapat lagyan talaga ng bakal yung ginawa nyong Pasumanos o railing kung magawa kayo. Dapat hindi makalimutan talaga paglagay mga boss kasi kung hindi nyo nilagyan, pagtanggal ninyo wasak talaga yung gawin nyong Pasumanos.
Dito, hinalo ko na lahat kasi nalagyan na ng manipis na simento yung buhangin na casing. Pag mapurma naman mga boss, lagyan naman ng bakal. Pag malagyan na ng bakal, lagyan na ng halo palagi hanggang mapurma yung concrete railing. Ngayon malapit na talaga matapos, kunting hagod na lang. Ngayon napurma na yung ginawang kasumanos o concrete railing. Ngayon maghalo naman ang simento. Apo pa rin yung ginamit ko. Apo, baka naman. Dapat puruhan ninyo ng minto na hindi asa para madali lang matuyo at dali lang pumorma yung ginawa nyong concrete railing o sumanos mga boss. Sa mga nagsabi na hindi makinis yung ginawa ko at hindi matibay, wag na ninyo akong sabihan ng ganyan. Ang tagal ko na sa trabaho na to, kaya wag ako. Sa mga basher ko dyan at sa nagbabalak na maging basher ko, gumawa kayo ng sarili nyong video, ipakita nyo, wag nyong ipagyabang. Kasi ako, hindi ako nagyayabang. Sinare ko lang yung nalalaman ko at skill ko. Ito na video, para lang to sa gustong matuto. Ang yung magaling na, hindi to para sa inyo. Kung magaling na kayo, wag na lang ninyong panoorin. Ito na siya. Natapos na siya mga boss. Yan ako gumawa ng concrete railing o pasumanos. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga boss. At ngayon, tinanggal ko na mga boss. Ang pagtanggal nito mga boss, isang gabi lang ang pagpapatuyo. Ito mga boss, dito makikita kung gaano katibay. Ako lang ang bumuhat. Tingnan nyo mga boss. Matibay siya mga boss, no? Yan ako gumawa. Matibay talaga. Expert na kasi ito eh. Ito na mga boss yung ginawa kong pasumanos. Sa sunod, gagawa ako ng video na pagkabit nito.